guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, ito na nga ho ang official trailer ng isa sa mga inaabangan ko kasi ito yung nirecommend ni Von Sawyer sa akin yung official trailer ng Addicted Heroine. Ang tanong, ano kaya ang kwento nito at paano matatapos ang kwento na mula sa isang dating Chinese BL? Ayun, 'di ba na hindi nga daw natapos yung kwento So ano kaya ang magiging kwento nito, no? So tara na, simulan na natin ang ating pagre-react. Ito po ang Addicted Heroine in 3, 2, and 1. Let's play. กูอยู่กับมึงมาเป็นเดือนแล้วอ่ะกูไม่เคยเห็นมึงสไลด์หนอนถึงกูทำกูก็ไม่ให้มึงเห็นเพื่อนเขาบอกว่าถ้าเพื่อนชายช่วยแม่งเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะเว้ยลองปะ Ayan yung gustong mag-ano talaga. สรุปมันหลับจริงหรือมันแกล้งหลับวะ รู้ปะว่าป๊อปอ่ะมันมีองค์ตอนที่มันหลับอ่ะมันจะมีอีกคนนึงมาเรียนแทน มึงเป็นยาอ่อนปะเนี่ยตะกะโคตรป่วยเลยเดี๋ยวมึงกินยาผิดซองมาเรียนก็กูป่วยนี่แหละกูเลยต้องกินยาเยอะๆแล้วมึงอ่ะก็เป็นยาสำหรับกูเพราะกูเริ่มที่จะเสพติดการแกล้งมึงแล้วแหละ Addict pala to sa pangtitisน้องกูทำอะไรของมึงเนี่ยมึงยัดเสื้ออะไรของมึงเนี่ยสิ่งที่หมายของผมมึงขาดตาว่ะแล้วมึงมีอะไรเนี่ยปิดไปปิดมากูเตะทีเดียวก็ล้มแล้วมั้ง Grabe. ใครอยากตาใช่ไหมมาดิเฮ้ยแพ้เดี๋ยวนี้แต่งตัวสมิธนะน้ำหยดลงหินทุกวันหินบอกว่าเป็นได้แค่พี่น้องไปเฮ้ยเฮ้ยDi ba? เมื่อไหร่กูจะได้เป็นแฟนกับมึงมองอะไรเขาไม่ใช่ของมึงถ้ามึงพูดงี้อีกนะเดี๋ยวกูปล่อยปากให้ทำไมดุจังอะแทนที่จะบอกว่ารักกูคนเดียวเห็นบ้านกูสภาพแบบนี้แต่พ่อกับย่าเขารักมึงเว้ย Pero di ba ang story dyan, ang story ng Chinese BL, parang siguro parehong-pareho, no? Kasi yung kwento ng Chinese BL, parang step siblings. Doon ako na-confuse kasi 'di ba? Honestly, diyan ako na-confuse kasi 'di ba pinutol. So hindi ko alam kung ano yung ending. As in, hindi ko alam kung ano yung naging ending ng story na to. Pero let's continue. ผมชื่อป๊อปชอบทะเล ไม่ชื่อกูอะรหัสแปลว่าทะเลแต่บอกชอบบอกตอนนี้ไม่กินข้าวบ้านกู เมื่อกี้ยังมาด่ากูอยู่เลยไม่ไฟเป็นไรเนี่ยเห็นหน่อยมาทั้งวันแล้วกูครับ one-sided love ใครอ่ะไม่เป็นไรนะไข่ย้อยถ้าด่ากันด่าไม่อยู่เกายังอยู่ถ้าเธอทำกันแบบนี้ไม่เหลือความเชื่อใจแล้วอ่ะ เขาแค่อยากให้เธอสนใจอ่ะเขาไม่ชอบที่เธอให้ความสำคัญกับอีเพื่อนบ้านนอกคนนั้นมาก bumalik nga na babae doon sa story. Bumalik na babae doon sa story เราอยู่กันแบบนี้แม่งไม่มีอนาคตเลยมันเอาอะไรไปคุ้มวะสำหรับกูไม่คุ้มเลยแต่สำหรับมึงอ่ะมึงจะทิ้งกูไง ถ้าป๊อปเขาชอบนายจริงอ่ะแล้วเขาจะหนีนายทำไมอ่ะ Ang ganda ng OST, B. Unfair. ก็มันหนีกูไปหากิ๊ก
ตอนนี้มึงอกหักจากกิ๊กก็กลับสู่อ้อมกอดกูดี ถ้าเรารักใครสักคนนะมันก็ทำเรื่องบ้าๆได้ทั้งนั้นแหละพอหาเกาะสักเกาะอยู่ด้วยกันไหม Gano'n kaya karaming episodes to? Kasi excited ako sa number of episodes nito eh. Malalaman natin yung kwento ni Pop in Fair. Diba? Grabe, ang exciting niya kasi alam niyo kung bakit ko sinabing ang exciting niya kasi dahil based dun sa naging viewing experience ko dyan sa series na yan, yung Addicted ng China, 'di ba? Ibang-iba siya eh kasi ewan ko lang kung saang part ko siya sinasabi na ibang-iba. Pero ang ganda nung parang tinatawag na proper yung expectation ko kasi dito was within the continuity eh. Ano yung story right after nung mga missing episodes ng Chinese BL na maipapakita dito? 'Di ba? The continuity will say it. 'Di ba? The continuity of the story will always tell for us dun sa mga naputol o dun sa mga kinonsider na parang cut na lahat ng kwento. Dun sa mga nawawalang mga kwento. Ano yung kwentong yun na ano yung kwento na yun na pwedeng makapagsabi sa atin na ito yun. Ito yung magandang continuity na ginawa nila. It's all about their creativity and let's rely on their story. Kaya guys, maraming salamat po sa lahat ng mga tumutok po dito sa video na ito. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, maraming salamat po ha sa inyo nga pong naging pagsama sa akin dito lang yan sa NS Reaction. Dito lang yan sa Addicted Heroine. Ako po si Nathaniel Subida. This is my commentary. This is my own opinion. And this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day. And always remember to stay strong, choose to love, and always to be loved. Hanggang sa muli, ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe, and bye!